So, ayun mga katengyo, pupunta ako ngayon sa doktor, sa dermatologist for my allergy. And nandito tayo ngayon sa Haishan Station. So, galing na ako doon nung 24. So, binigyan lang ako ng cream and gamot para tatry nila kung na-effective sa akin. Then, pinabalik nila ako ngayong 26. So, let's go mga kapengyo. Punta na tayo. Ngayon lang uli nakalabas. Ayan. Exit 3 ng Haishan Station. Ayan. Then, diretso lang tayo. Pagkatapos ng exit 3, diretso lang ang lakad. Tatawid tayo sa kabilang side dito para dire-diretso na ang lakad. Sa mga naghahanap dyan ng dermatology clinic dito sa Haishan, meron after ng Haishan Station exit 3, siguro mga 10 minutes na lakad siya. So, sana bigyan uli ako ng gamot kasi pag walang gamot na iniinom talagang bumabalik yung allergy ko. Late na nga ako, mag alas 12 na. Sarado na sila ng alas 12. So yan, pag nakita nyo yung 7-Eleven yan sa kabilang side, diretso pa din. Liliko tayo dito sa may left side. Ayan dito. Liko tayo. Ayan, makikita nyo yung Watson. Pag nakita nyo yung Watson, diretso. So, ayan, pag nakita nyo yung Watson, diretso tayo. Diretso lang. Diretso.
Then may makikita kayong parking dyan. Ayan. Tapat ng 7-Eleven. Meron dyan pedestrian. Tatawid kayo. Ito. Yun yung 7-Eleven. Ayan. Then, ito yung pedestrian. Tatawid tayo dyan. So, ayan guys. Mga kapengyo. Tatawid tayo dito. Then, diretso lang. Diretso lang tayo hanggang sa marating na natin yung dermatology clinic. So meron pa tayong 20 minutes. Hindi ko siya sarado. Kasi Sabado ngayon, half day lang sila. Buti na lang umabot. Nakatulog kasi ako eh. Eto. Yan eh, makikita ninyo yung hospital na yun sa tapat. Hospital yan eh. So, ibig sabihin, malapit na tayo. So ayan guys, nakikita ko na siya. Ito yung pangalan ng clinic dito sa may Haitian. Ayan, La Venus. Ito. La Venus. Then ito yung gate. Ayan, dito na tayo. Ayan. So ayun mga kapengyo, tapos na tayo. Hindi pwede mag-video sa loob eh, sa loob ng clinic. So galing na tayo ng derma. And binigyan ulit tayo ng gamot at cream para ipahid sa aking allergy. So wala naman silang sinabi na bumalik ulit ako, pero babalik ulit ako pagka nangangati na naman yung allergy ko. So yun mga kapengyo, sa naghahanap ng dermatology clinic dito sa Haitian meron. So meron din naman sa Tucheng. Kaya lang naghahanap ako ng derma clinic na mas effective yung gamot na ibinibigay sa akin. Kasi yung allergy ko is pabalik-balik siya mga kapengyo. Kasi ever since to, ang aking allergy, hindi siya nawawala. Kumbaga, ano na to sa akin, talagang hindi na to mawawala. Kaya lang ako nagpapaderma kasi para hindi siya lumala. Yun mga kapengyo. So ayun, sana ay nabigyan ko kayo ng konting tips kung saan pwede magpa-check up ng inyong allergy. So, effective naman yung gamot niya. Tsaka yung cream, hindi na ako nangangati masyado. Tsaka hindi na tumutubo yung mga pantal-pantal sa katawan ko. So, yun. Ang sabi lang sa akin, yung mga nangangati sa binti ko is magsuot ako ng maluwag. Huwag yung mga fitted na pantalon. Basta maluwag lang siya, gano'n. Para hindi siya nangangati. And ayun, so iwas din sa mainit kasi pag naiinitan ay sobrang kati niya talaga, lumalabas siya. So ayun mga kapengyo, salamat sa panonood. Thank you for watching. Sana mag-subscribe kayo sa akin channel. Matagal-tagal na rin ako walang upload kasi hindi ako nakakalabas. Hindi kami pinalalabas eh kasi lockdown kami gawa ng COVID. So ayun mga kapengyo, namimiss ko kayo eh. So ayan, ngayon lang ako din nagkaroon ng time para lumabas. Yun guys, don't forget to subscribe, like. Thank you. And don't skip the ads ko para makatulong sa akin para sa aking pagpapaderma. Ayan, kasi yung aking allergies hindi talaga nawawala. Kailangan lagi ng check up sa dermatologist. So ayan guys,
Mga kapenga, thank you. Bye.